Hello mga idol, I'm MJ Vlog once again. Ayan, tapos na nga po ako magluto dyan mga idol. Meron tayo dyan saba at saka manok at hotdog. Ayan, kita nyo ang hawak ko. At yan nga po pala mga idol, ay nagsaing na rin ako diyan. Tapos na yan magsaing mga idol, nakuha ko ng pinggan dyan. Para nga pala ako ay magmumukbang. Ayan mga idol, dalawang pinggan yan. At ayan ang kanin, luto na rin, di ba? Perfect. At kita nyo naman, yan nga pala ngayong lunch mga idol. At yan ang akin niluto kanina na sinigang na hipon. Lagay natin ito sa bawang mga idol. Ayan mga idol, tara at kain po tayo. Ayan ang akin niluto mga idol. At lunch na nga pala yan ang aking pagkain mga idol. Panoorin nyo na lang po ako. At supportan na aking vlog. Salamat po. At sana'y nagsikain na rin kayong lahat. At nga po pala, ako nga po pala diyan ay nakapag-pray na. Kain po tayo mga idol.